tumalon mga kamungkili. Mangiyak-ngiyak na sumigaw na tumalon na. Pare, tumalon ka na, tumalon na tayo. Binuksan niya yung pintuan niya. Tapos tumalon na talaga sana siya. Alright mga kamungkil, good afternoon. So ngayong araw mga kamungkil, no, is wala muna tayo sa project, no. Nag-purchase na naman kami ng materials mga kamungkil at nang sa ganun. Tuloy-tuloy na yung pagtrabaho ko dun sa project, no. At mapukusan ko talaga yung mga tao na nagtrabaho dun. So andito tayo mga kamungkil, City Hardware ng Panabo, no. So madalas din dito ako pumupunta mga kamungkil, no. Kasi mas malayo kasi pagka buhangin yung target ko. So nandito ako sa Panabo. So ito yung mga materials mga kamukil, no? May mga doorknob, bisagra, tapos pang shower, telephone shower, tsaka bumili rin kami ng bowl mga kamukil, no? Para sa CR at tsaka laboratory, no? Tapos may kasamang kitchen sink na binili, no? So ito, stainless yung binili namin mga kamukil na kitchen sink, no? Yan. So tapos ito ang kwarto. So ito pala mga kamukil, bago to i-release sa inyo, kailangan ma-check ng mabuti, no. So pag bumibili tayo, kailangan laging tandaan mga kamukil na yung binibili natin bago yan mailabas sa isang store o binilihan natin, kailangan ma-check muna yan ng maigi, no. Yun po yung pinaka-importante na ma-check, katulad nito mga kamukil, no? Mahal, no. Napakamahal ng mga ganito. Kaya kapag pagdating doon sa area na may kunting diferensya, mahirap ng pagbalik mga kamukil, no. Lalo na malayo tayo sa ating trabaho, sa project, sa pamimili. Kaya bago dalhin, kailangan ma-check muna ng maayos. Yun. So yan mga kamukil, na-check na yan. And then ito, na-check na rin to. So ganito kahasil mga kamukil, no. Pagka mamortis tayo ng materialis. Right mga kamukil, no. So bali ito yung katgahan mga kamukil sa materialis, no. Yan. So tiles yung inuna namin mga kamukil, para kung sakaling pagbaba namin dun may mababasag, maibalik pa siya. Kasi dalawang biyahe itong mga kamukil, no? Yung mangyayari dito kasi may isang tangki na ikakarga. Pang huling biyahe namin mga kamukil yung tangki ng tubig, no? Nasa 41,000 yung isang tangki na bilhin ni sir na stainless, kagaya niyan mga kamukil, no? Pero hindi siya patayo, pahiga yung pagkalagay niya mga kamukil, ganyan siya pahiga, no? Para sa supply ng tubig sa second floor, no? Pati na rin sa ground floor, no? Magiging supply niya kapag mahina yung supply ng gripo, no? May deposit tank na gagawin doon sa taas para kung sakaling walang supply yung gripo, may deposit yung tubig doon sa tangki. Yun yung magagamit, no? Right mga kamukil, no? So unang biyahe namin mga kamukil. Nagdiskarga ng kinarga namin mga kamukil, no? Baka hindi makaakyat dyan. Kung napapansin nyo yung karsada na yan mga kamukil, yan, no? Yan yung pinakamatarik dito na daan, no? Papunta sa project. Yan. Ako sana makaakyat mga kamukil. Alright, so diniskarga mga kamukil yung iba, no? Kasi yung driver alanganin na hindi makasubida. So yan. Yan kasi yung pinakamatarik na daan dito mga kamukil, no? Sa papuntang Kalyawa. Yun na siya. Sana lang makaakyat mga kamungkil. Abi yung kamay ko mga kamungkil, no? Masyadong malikot pagdating sa video. Sana lang makaakyat yun, no? So diniskarga namin itong mga tile adhesive tsaka ibang tiles. For the first time mga kamungkil na nag-tracking ako na ganito nung nangyayari. So ang mangyayari dito, ibababa na naman yun doon sa taas. Pagkatapos babalikan to. So para lang ma-accomplish tong tracking ngayon, no. And then pagkatapos may babalikan pa kami mga kamukil, no, sa City Hardware yung tangke at saka iba pang laboratory na naiwan doon. Right? Alright mga kamukil, no. So tapos na namin na deliver mga kamukil yung unang materialis, no. At ngayon, binabalikan namin dito sa City Hardware mga kamungkil para sa pangalawang biyahe sana sa materialis. Kaso lang mga kamungkil, pinakansil ko muna, no. Pinalibang ko na bukas na lang, no. Kasi malapit na kami madisgrasya mga kamungkil, no. Talagang kunti na lang talaga. Tapos na sana, no. Yung buhay namin, lahat na nakasakay dun. Kasi sumablay yung brake ng kinakargahan namin mga kamungkil at napakatarik ng daan na pinupunta namin. Kaya yun. Minabuti ko munang ipaayos yung brake niya bago i-travel yung pangalawang materialis, no.
para safety. Talaga napupubya ako kanina mga kamugil, no? Sa dami ng daan akong disgrasya, kanina pa lang ako napupubya. Napaka delikado mga kamugil, kaya pinaayos ko muna, sabi ko sa kanya, ayusin muna yan bago tayo magbalik. At ngayon mga kamugil, yung ginawa ko, paggawa na lang muna ako ng delivery form, no, para bukas, kasi gusto ko nang dalhin yung resibo. At mabuti yung may delivery form para maayos, kahit na si Mama driver na lang bukas magpunta dito, no. Okay na, at least may mapapakita, no. Kailangan ko madala yung resibo ngayon kasi may kailangan pa akong i-report kay sir. Okay, so yan lang mga kamukino, yung update muna sa ating trabaho ngayon. At bukas papabot na naman tayo ng alright mga kamukil, no. So nandito na ako sa bahay mga kamukil, no. At i-share ko lang mga kamukil yung naranasan namin kanina, kung bakit malapit na kami mamatay, no. Malapit na kami mamatay kasama yung driver, no. So kunti na lang talaga, kamatayan na yung kahantungan. So nung nag-umpisa kasi mga kamukil, kung bukas papakita ko yung daanan na yun mga kamukil, pag nandun ka pa sa patag mga kamukil, akala mo putol na yung daanan, wala ka na makikita ang daanan kasi sobrang tarik. Biglang tarik niya, no? Pababa, no? Hindi kung paakyat, napakatarik niya. So kung pababa ka naman, napakababa niya. Pag nasa patag ka, hindi mo makikita na may daanan pa. So pag umpisa pa lang, sinabi ko sa kanya, mag-engine brake ka na dito, pasok mo na sa Permira yung cambio mo, para yung brakes natin hindi mabibigatan, no? Maalalay na lang yung brake, total naka engine brake man tayo. So ginawa naman niya mga kamukil, no, sa starting. Nung nasa pinakatugatog pa kami ng pababa na daan mga kamukil, ginawa niya yung Permira, pinasok niya yung cambio, tapos inapakan niya yung brake. Nag-function naman yung brake, no? So ngayon, komportable siguro siya sa brake niya. Gulat na lang ako, nag-clutch siya bigla, tapos sabay change cambio, nagsigunda, no? So engine brake pa naman yun mga kamukil, pero iba talaga yung Permira. Yun yung pinaka safety na paraan kapag loaded yung sasakyan, no? So ngayon, pagpasok ng segunda, inapakan niya ngayon yung brake. Doon na mga kamukil sumablay, wala nang brake, no? Kahit anuhin niya, apat na bumba, naka-apat na bumba siya. Pag sabi niyang wala nang brake, tinitingnan ko kagad yung paa niya mga kamukil, no? So sinabi ko sa kanya, balik mo kaagad sa Permira kasi hindi pa masyado malakas yung takbo nun mga kamukil, no. Pagbalik sa Permira mga kamukil, nag-clutch siya agad, tapos binalik niya sa Permira yung cambio. Nagulat ako mga kamukil, bakit biglang lumakas yung sasakyan, napakatuli na yung takbo pababa. Sabi ko, i-drive mo muna yung ano, yung manubila, kasi una siya na siyang tumalun mga kamungkil, mangiyak-ngiyak na sumigaw na tumalun na, pare tumalun ka na, tumalun na tayo. Binuksan niya yung pintuan niya, tapos tumalun na talaga sana siya. Sabi ko, wag kang tumalun, dahil sobrang lakas na ng ano mga kamungkil, no. Takbo na sasakyan, napakatuli na. So sinabi ko, hawakan mo yung manubila, itimon mo yung manubila mo muna, no, tapos bumbahan mo yung preno. Nung nakita ko yung paa niya mga kamungkil, yung paa niya naka-steady pala dun sa clutch, hindi niya naalis yung paa niya dun sa clutch. And then nakita ko yung cambio naka-neutral, hindi naka-diretso sa Permira, no. So pinabumbahan ko ng takbo. Buti na lang sa awa ng Diyos mga kumkil, kumagat yung brake ng isang bisis, no. Kumagat talaga yung brake ng isang bisis. Biglang nag-minor ng kunti yung sasakyan, napansin ko na kumagat bigla yung brake. Tinitingnan ko yung paa niya, nakaapak dun sa clutch, no? Kaya sinabi ko sa kanya, ipasok mo sa Permira yung cambio, pasok mo. Kasi naka-neutral. Nung naipasok mga kamungkil, naisip ko kasi, naka-steady pa yung paa niya sa clutch, open pa yung spider gear yun mga kamungkil, no? Na pag mag-cambio tayo, saka papasok yung cambio kapag naka-open yung gear na yun. So, makapasok pa to sabi ko. So, pina-change ko, pinapunta ko sa Permira yung cambio. Buti na lang mga kamugil, nung pinasok niya na, pumasok talaga yung Permira, tapos pinaalis ko yung ano niya, paa sa clutch, kasi kaya pala matulin yung takbo nun mga kamugil. Hindi pala naka-release yung clutch niya dun, no? Naka-release yung paa niya dun sa clutch, laging naka-open, kaya walang brake, tuloy-tuloy yung gulong, no? Tuloy-tuloy yung takbo na sasakyan pababa, napakalakas na, no? At kinatatakot ko nun mga kamugil, tatalo na sana, no? So pagbukas niya ng kanyang pintuan, binuksan ko rin yung pintuan ko, kaso puro bangin yung bawat gilid, no. Kaya buti na lang mga kamukil, nakasakay ako sa kanya, no. Kung nakapagmotor ako mga kamukil, nako, disgrasya talagang abuti nun. At
naranasan ko na yan mga kamungkino, yung mga ganyang pangyayari. Kasi dati din akong isang driver no, ng mga trailer truck, isa akong biyahidor dati no. Naranasan ko na yun yung walang brakes at nadisgrasya na din ako mga kamungkino minsan. Kaya nahinto ako sa pag-drive at pinasok ko itong trabaho na to. So pagdating sa baba mga kamungkil, nung naka-engine brake, nakapasok na yung impermira, pinabumbahan ko na pinabumbahan yung brake. Bumba, bumba, bumba. Minsan kumakagat yung brake, minsan pumapaltos. Paminsan lang talaga yung kagat. Biglaan lang yung kagat niya, tapos mawawala. No? Hanggang sa dumating kami na dun sa medyo patag na ng konti, pumapangsyon yung brake niya paminsan, hanggang napahinto namin. No? So, pinahinto ko siya kasi namumutla, natataranta. No? And then, pagka-discarga namin sa aming mga materialis, hindi ko na siya makausap ng maayos. No? And then, tulalang tulala siya. Kaya, nung pauwi na kami, tinatanong ko siya kung bakit mangiyak-ngiyak na siya. So, sinasabi niya, first time niya nakaranas ng ganon. And then, iniisip niya yung mga materialis, napakalaking halaga daw. No? Sabi ko sa kanya, di bali na yung materialis, mababayaran yun, kung mababayaran ng may-ari, disgrasya naman yun. Paano na lang kung yung buhay natin yung nawawala, maibabalik pa ba natin? So, yan yung sabi ko sa kanya. Papasalamat ako mga kamukil sa Panginoon na hindi kami na disgrasya talaga. No? May awa pa yun, Diyos, para sa amin, na buhay namin. No? Napakabait po ng Panginoon. Salamat, Lord, at nailigtas nyo kami. So, yan mga kamukil, naisishare ko lang to kasi gusto ko rin ipalabas yung aking nararamdaman mga kamukil. Yan lang mga kamukil, maraming salamat once again. Mongkel, on the vlog. Thank you.